Ha? Kuan lab ka nang mga na ko'y bagong i-order ba mo nang kuan sa nang lab ko dali. O sige, order. Itong bago ko sa ning nalab ang pabapag ko. Sige, naman ka-order. Hindi ka maguna-una aning bayro na nato ba? Dire, ay kung buwan-buwan ha? Ano, dire? Ikaw, ano na kung yung kuyo-kuyo ka na ng yung tita? Papayawan na ko tito. Tanawa na yung bisuto, mayo na. Nindot mo po. Hindot nga, makita yung tuhod, pati nang ubuan rin. Magbong yung piso na, mo anak. Kunin ko na mo. Mayroon sa Korean. Koreano ka? Koreana ka? Sige nga, ano, kung kay kakitang laki ha? Sige, kita laboy nga makuha na gani minuban nun. Di na ko niya kung atong pag-umako no. Ay, kabala ka tito. Kung bantayan sa... Ayan. Pantay kang kampi kay nilo ha. Pantay na yung mangita kag laing laki ha. Ay, Korean romantic ka. Uy, nga na naman ka butang. Oras na makitanti ka na kay laing lalaki. Pasayluan na lang din ko. O sige, mga to sa amilab. Tay, bitaw ka. Ron! Ron? Ay, sagot. Saan, boss? Sundi ragot ka kong asawa ko. Sundon? Sundi, bantay kung naabay kakita nga lalaki. Ha? So, boss. Wala man tayo nagdua-dua lagi. Wala man tayo nagdua-dua. Wala, boss eh. Bantay ha, ingna ko kung naanay kakita nga laing lalaki sa kawasa. Boss. Saka na. Kinahanglan day nga di may masakpan sa mga relasyon di ani di ay. 5 minutes later. Ay, sabaan ha, nga nag-uban siya. Sige, sige. Tara. Tara na po kumangkin. Ay, sunod ikuhan para di ka masaktan. Okay lang. Oy, boss! Wala ko naaptan, boss, oy? Ha? Ano ko naaptan? Huwag ko asar na ato na ato sila, oy. Ang asawa na ko ba? Anak ko, sundi ka asawa to. Gani, boss, pag kinano ko naapsan, bot, asa to sila ng padulong. Aka ba di ka nagpundo? Iapas ka na ako, sundo na ako sila, wala ko nakuha, makagilipat yung alis nila, boss, oy. Asa man din adto ng asawa ka to? Susiya, asa man din adto? Kaya ako balon, boss, pag sunod na ako sila, nalipat ko gamay ba? Pag ano ko, wala rin kalit. Asa ano mo? Manday ka kakuan doon ay. Love, ano ko lang? Ano, hindi, boss. Kaya sila, boss. Ay, love, wami ka kuhan na. Pwede pa kumakasama. Wami ka kuhan ka sarado. Sinado nga, di pa sundan ta mo ani ba? Asa man day karon? Naman lagi sila, hindi ka mo nakita ani? Wala. Ikaw ginalipat-lipat, ako malipat din mo ang bodyguard malipat. Di na, kuhan na kung may gapit ka dali ba kayo nga may gipalit ko na malit pa ko bagong kuhan love. Gusto mo ko na ipalit? Kanya naman, bago ragot isa. Kanya naman isa. Hindi nga rabay ako mag... Ano mo naladala mo magsusi ron? Gitry pa rin mo ako motor? Ano ka na to? Nagkasabang nila, boss, sundan ang ginako, no? Nagkasundan. Tapos, gilipat ra ko nila. Wala ko. Ikaw, pagkarong-karong bayana ka, kung asa ka ni Adto, basig nga anak ko kayo. Kung saan ka tinood, ikaw may si Kuya-Kuya. Ani mo? Nagsulti man siya tinuod dito. Nagsulti man siya tinuod dito. Wala, di ba? Nagsulti siya. Tinuod ko siya nagigat-igat po. Tinaaman ko. Narunga lang yun ang sinabuhi ni mo ha. Pwede tubig dito ron. Sige ka nga. Sige lang, mag-ilis ako milab. Pag-ilis. Ika na ko siya dito. Oy, boss. Baho kayo. Bantayan akong asawa ka. Dili na ko gusto nga. Ihayag niya kita din nga kuan para bantayan mo na akong asawa. Mula ka ko karon,
dapat di na nakagawa siya kwarto ha. Antay na. Uli ko alas 7 sa gabi, alas 3. So, 4 ka oras ko mawala. Dapat, hindi na kalakaw ha. Bantay na. Bantay lang ka sa kuha. Once na may balaan ako na nakalakaw na kung na, mangita. Hindi nakasaligay na akong masawa mo nang bantay din na. Kaya nung lakaw ko, alas 7 ko muli ha. Bantay, huwag ka din nakabantay ha. Okay, bahala boss. Kain na. Kumangita sa kuha na nila ka po. Sige boss. Sige boss, ambay. Mandi na. Kung sila niyo mo boss. Mandi na ha. Dalam ka. Asa ko ba na? Nilakaw, alas 7 pa rin makauli. Natay ka 4 ka oras magkuhan. Kabalo na ka. Hindi na ko, kini na di time. Sige lang hanti, kanya tungkuan karon ng relasyon. Ang tusa lang sa, kunihila juga sa kuan, tusa lang muna nga. Gani, pinagamoto na ito nga di kita masakpan si mong bana yun. Bisod na masakpan di tayo yun. Gusto na yun, kung masakpan kami ng kuan din mo ko. Bisa ron sa himay tabo, naalang ito. Nara ko sa mong kilid. Sige, asahan ko na ha. Sige. Nagawa si mong pagkuman ko. So, di na yung kampi lang di ako nasa Sige, ikaw bahala ako sa pagkakan. Hindi lang yan. Mo, hindi lang yan ang tupan. 5 minutes later. Ay, yung gado ka nga masakpan sa kumbahan. Napulba na agad mo ya? Kuan ko lang, saktan lang. Ayun, magpahalata po nga. Ulan. Uy, Oh, boss. Ay, ang gabi day, boss. Asa si kuhan. Meron ka mo lang wala kung sabo. Nag-istorya na ko lang kinaki. Gusto ko ganawa dyan niya. Dito man lang ko eh. Tinungkit, boss, ang istorya, boss. Kinahanglan ay mag-istorya mo Dili na magtatag. ako lang. Anak, ito. Dili mo ko, boss. Tugod. Ikaw ron. Boss, wala kayo mali. Ay kung traidora ha. Gitarong ti ka dire. So tayo ko sino? Nama relasyon? Boss, wala kayo, boss. Sino ang istorya, boss? Kasi relasyon na po nga. Gisugo na ako siya. Niya wala dito man. Naglagot ko. Umot ba? Sino ang dito, boss? Hindi ka na makak-boss. Dili na gini maayo ni ron ba? Boss, may kayo pagtakbawan ako sa mga boss. Huwag ko nagkuhan, boss. Isugura ko niya ba kay Juan? Antay lang yung karato ron ha. Sorry, boss. Wali ko pa niya ako na kay gigutom ko. Ano ba ito ko na? Ikaw